Narito na naman ako. Naglalakad sa kalye ng kawalan. Hindi ko alam kung saan ako dadalhin ng aking mga paa. Dahil simula noong tinakwil ako ng tadhana, hindi ako naging sigurado sa mga pananalita ko, sa mga inaasta ko, at sa kagustuhan kong manatili pa sa mundo. Mandaraya ang tadhana. Dahil sa isang pitik ay ninakaw niya sa akin ang mga mahal ko sa buhay. Nakakainis at nakakalungkot at nakakapagod. Araw-araw kong binabaybay ang mga kalyang ito. Dala-dala ang kaisipang pagod na akong maglakad at magpatuloy. Gusto ko nang magpahinga. Yung panghabang buhay kasi sobrang sakit, lalo na't ngayong mag-isa na lang ako. Sa mga maliligayang panahon, kay Mama, Papa, at sa mga tropa ko. Diyan sa lugar na yan, kami laging magkasamang magkakaibigan. Mga araw na punong-puno ng tawanan at ng kalokohan. Sila ang lagi kong kasama noong panahon na iyon. Ang mga tropa kong kahit gaano kakaloko ay maaasahan mo pa rin. Naaalala ko, gumawa pa kami ng isang sumpaan. Walang iwanan, kahit anong mangyari. Pero nasaan na ngayon? Nasaan na ang mga taong kasama ko? Nilipad na lang ba ng hangin ang mga pangakong iyon? Hindi mapapawi ng kahit anumang tubig ang uhaw para sa kasama. Malayo ang tingin. Hindi lang jeep ang hinahanap, pati rin isang milagro, o hindi kaya isang anghel na makakatulong sa akin, na ako'y makatakas sa mundong ito. Dumaan ang mga araw, pero ganito pa rin ang takbo ng buhay ko. Ang bawat biyahe ay parang walang katapusan. At ang oras ay laging tumitigil sa tuwing naaalala ko ang mga panahon na parang pinaglalaroan ako ng tadhana. At sa dulo ng araw, tila bumibigat ang aking mga paa. Sa mga kadena na kinukulong ako sa mga alaala ng kahapon na tila hindi ko makalimutan. Sa sandaling ito, hayaan yung ilathala ko sa inyo kung paano ang mga bagay ay maaaring magbago. Kung paanong mapapalitan ng dilim ang liwanag ng isang mundo sa isang kisap mata. Isa kaming malapit at buong pamilya. Bawat araw ng aking pag-uwi ay didiretso kami sa pagbabanding. Mahilig magtahi si nanay, samantalang si tatay ay palagi lang nagbabasa ng dyaryo. Kadalasan tinuturuan ako ni nanay na manahi habang si tatay ay ibababa ang dyaryo at makikisali naman sa amin. Napaka-espesyal din ng hapunan namin noon. Dahil dito, kami laging nagkakasama. Bawat hapunan ay punong-puno ng tawanan at ng kulitan. Minsan nagagalit pa ang mga kapitbahay dahil sa lakas ng halakhak namin. Ngunit, isang araw, ay bigla na lang tumaob ang aming tadhana. Hindi inaasahan, iniwan kami ni tatay. Siya'y nagpaalam na sa mundong ito. Ang lakas ng pag-iyak ni nanay, at ramdam na ramdam ko ang pangungulila niya. At hindi lang yun,
Makalipas ng ilang taon, muli na namang tumaob ang tadhana at sumunod na ang aking ina. Hindi ko maintindihan. Bakit? Bakit sila pa ang kinuha ng Diyos? Bakit nila ako nagawang iwan? Punong-puno ako ng kalungkutan. Walang katapusang mga luha ang dumadaloy galing sa aking mga mata. Tuloy-tuloy lamang ang pag-iyak na nadala ko hanggang sa pagtanda ko. Umiiyak pa rin ako nang walang kamalay-malay. Naaalala ko pa rin sila hanggang ngayon. Mga panahon na masaya kaming magkasama. Hanggang ngayon, hindi pa rin mawala ang kirot sa aking puso. Punong-puno ako ng galit, ng puot, ng panghihinayang. Na bakit ako lamang ang natitira dito? Ako'y balisa, hindi mapakali. Hanggang sa nilabas ko na ang lahat. Lahat! Lahat ng nararamdaman ko, pagsisisi, inis, lahat, lahat, tangina. Ayoko na, tama na, paalam na sa mundong ito. Sa buhay ko na kinuha na ang lahat. Mula sa matalik kong mga kaibigan hanggang sa pinakamahal kong pamilya. Lilisan na ako sa mundong ito. Susuko na ako. Kayo na lang ang bahala sa akin. Lilisan na ako dito. Naubos ang kasiyahan at ang pag-ibig. Kung saan lahat ay iiwan ka. Paalam, inay, itay, magkikita na tayo uli. Sandali, ito ba ang gusto nila? Inay, itay, gusto ko na kayong makita, pero alam ko na nais niyo magtuloy-tuloy ako sa buhay. Sige, para sa inyo, ba? Mr. Revilla, gising ka na pala. Nandito na po pala ang iyong resulta sa x-ray. At makikita mo dito ay nakatamo kayo na iba't ibang mga fracture sa iba't ibang parte ng iyong katawan. At ang ibig sabihin nito ay hindi nyo muna ito magagamit na maayos. Pero nagpadala na rin kami ng mga nurse na pwedeng makatulong sa inyo para makarecover. Excuse me po. Nandito na pala yung nurse na sinasabi sa inyo. Ikaw na yung bahala sa kanya. Sige po, doc. Hey, sir. Joya Servilla, right? So, hello po. Ako po si Celine, ang inyong attending nurse. Let's do our best po para po makarecover po kayo ng mabilis. Si Celine ang aking nurse. Naalalaya niya ako tuwing umaga upang makapaglakad ako ng maayos. Aaminin ko, maganda siya, mabait, masipag,
responsable, malambing, at higit sa lahat, kaya niya akong pangitiin. Simula nung nakilala ko siya, tila ba nalimutan ko na yung dating ako. Hindi ko maipaliwanag, pero sa tuwing nag-uusap kami, sa tuwing narinig ko ang kanyang boses, sumasaya ako. Nakaka-addict ang kanyang mga ngiti at halakhak. Sa unang pagkakataon dahil sa isang taong nakilala ko lamang sa maiksing panahon, ay nagbago ako. Hindi mo lang alam, pero lagi kong inaasam na makita ang iyong muka. At kung batid mo lamang, gustong gusto kitang kausapin minuminuto. Ngunit wala akong maiisip na pwedeng sabihin. Siguro sa ngayon, sapat na muna ang mga sulyap para ipahayag kung ano man itong nararamdaman ko. Naging sigurado lang ang damdamin ko para sa'yo noong nararanasan kong iyong aruga. Lalo na nung pinakakain mo ko ng mainit mong lugaw at tinitiyak na nauubos ko lahat. Sobrang saya ko noon kasi muli kong naaalala kung gaano kasarap ang may nag-iingat at nagmamahal sa akin. Pagkalipas ng ilang linggo, nakalabas na ako ng ospital. Naiisip ko noon baka hindi na kami magkita. Nagulat ako nang isang araw ay bigla niya akong niyaya. Matagal-tagal din. Pero sa loob-looban ko, ang puso ko ay sumasayaw sa tuwa. Tumaraan. Lagi na lang matigas ang loob. Sabik na may maramdaman. Di ka man bago sa paningin. Bawat day off ni Celine ay magkasama kami. Sa bawat pagtago, di mapigilan ng bigkas ng damdamin. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Kung para akong tanga, hindi ko mapigilan tumingin sa kanya. Umaga, gusto kita sanang muling marinig, marinig. Ngiti mo lang. Bawat galaw, bawat salita ko, ay naaalala ko. Bauhin man ng silid. Siya na ata ang milagrong hinihingi ko. Lord, sana matuloy. Tuloy na. Walang sagot sa tanong kung bakit ka mahalaga. Walang papantay sa'yo. Maging sino man sa
sila. Hindi ko alam kung paano o kailan, pero alam ko na ito ang pagkakataon para sabihin ko sa iyo na gusto kita. Gusto kita at sana gusto mo rin ako. Sana siya. Sana. Lumipas ang masasayang panahon, nagbunga ang pagmamahalan namin ni Celine. Isang lalaking makulit at isa namang babaeng madaldal. Si Rimuel ang panganay sa magkakapatid, samantalang si Jella ang bunso. Lagi silang naglalaro sa palaruan at kadalasan ay nakikisali kaming mag-asawa sa kanilang kasiyahan. Ilang taon na ang nakalipas at masasabi ko sa wakas nakamit ko ang kasukdulan ng aking buhay kung saan ako ay masaya dahil nagkaroon ako ng mga anak na malulusog at masiyahin at isang asawang mapagmahal. Siguro dito na mababawi sa akin ang tadhana matapos niya akong paglaruan noon. Thank you.
sarap ng buhay na to. Sana hindi na to magbago. Sana lagi na lang ganito. Puro tawanan, puro saya, puro kwentuhan, puro pagmamahalan. Teka, nasaan ako? Bakit nasa ospital ako? Anong nangyayari? Habang pinapaliwanag ng nurse ang sitwasyon ko, doon ko na nalaman at natuklasan na ang masayang inaasam kong buhay ay isang hamak na panaginip lamang. Yung mga nangyari sa panaginip ko, sana totoo na lang lahat. Sana totoo na lang si Celine. Kasi siya ang pinaka naging dahilan kung paano nabago ang tingin ko sa mundo. Nung ako'y nanalangin, paano ko nabawi ang ngiti ko? Naubusan ng bakit? Paano ako muling nagkaroon ng pag-asa? Umalis ng walang sabi. At kung paano nagkaroon ng panibagong dahilan para mabuhay pang matagal? Bakit di maitamang tadhana? At nakita kita sa takbuhan ni Bathala. May kinang sa mata na di maintindihan. Tumingin kung saan sinubukan kong lumisan. At tumigil ang mundo nung ako'y ituro mo sa dahil sa panaginip na yun, natutunan kong mas bigyan ng halaga ang mga taong nasa paligid. Higit sa lahat, ang sarili ko. Pero sayang pa rin. Paano nasagot lahat ng bakit? Di makapaniwala sa nangyari.
Sayang na panaginip lang ang lahat. Kuya, pwede po bang makiupo? Biglang bumilis ang tibok ng puso ko. Pamilyar ang boses nung nagsalita. Tama ako. Tama ang hinala ko. Isang kisap mata. Nasa harap ko na ang babaeng pinakamamahal ko. Tumingin kung saan sinubukan.